Hello mga kasigma, ang aking ibabahagi ngayon ay kung paano alisin ang sinok ng inyong motor kung ito pa ay stock pa lahat. So guys, napapansin natin, yung lalo na yung karamihan kasi sa atin, merong nararamdamang kakaiba sa motor habang ito ay nananakbo, lalo na yung sinisinok. So guys, ituturo ko sa inyo kung paano ko naalis yung sa akin. Ito guys, meron akong sample ito. Ito itong piston type na round type na carb. So halos parehas naman sila nasa loob at parehas lang din kung ano yung papalitan. Yan. Ito yung main jet, nakailangan palitan. So guys, makakakita kayo na ito sa mga auto supply. Itanong nyo lang yung pang 4K na main jet. Yan. Ito. So yan. Kung ito ay, kung inyong bubuksan ang inyong mga carb ng inyong motor, ingat para walang ma-damage sa loob, walang hindi mag-iba ang performance ng ating Sigma. Okay, so direct to the point tayo. Ang ibabahagi ko ay kung paano nga mawala yung sinok. Unang-una, ang sabi sa akin ng tropa, alisin ko raw yung air filter, pero ganun pa rin, meron pa rin. So ang ginawa ko, naghanap ako ng jettings. So una ko nakita itong dito pang 4K. Pinaka the best na jettings para sa stock carb ay yung 120. So malakas siyang humatak, tipid, na lahat ng cambio niya may power. So hanapin nyo lang yung jettings sa mga auto supply, yung pang 4K, sabihin nyo 120. Ito, sumubok naman ako ng ibang jettings like ng 115, 120, 125, 130. Pero pinakadabis sa akin, para sa akin is yung 120. Yung 125, malakas siyang bumigay o mangkada, pero pagdating naman sa dulo, medyo meron siyang problema, bumababa yung ating RPM. Yung stock naman 10.5 RPM pero sinisinok. Sumubok ako ng 130 jettings, may sinok pa rin. Sumubok ako ng 125, wala na siyang sinok, pero yung RPM natin na dating 10.5 ay naging 9.5 na lang. Sumubok ako ng 125, malakas din, tipid. Para sa akin 120 pinaka the best. So hanapin nyo sa mga auto supply lang to guys. 120 main jet ng 4K. So pwede naman kayong umorder sa online ng mga jettings para sa mga carb. Ang compatible na jettings ng stock carb natin ay yung pang round slide. Ganito, round slide. Ginawa ko lang itong sample kasi halos parehas lang naman sila ng nasa loob nung sa stock. Kasi yung stock ko kasi nakakabit kasi, kaya ito na lang ginawa kong sample. So ayun guys, try nyong gumamit ng 120 na main jet. Sigurado ako mawawala ang sinok na hindi magbabago ang performance ng motor nyo. Tapos yung 1115 sinubok ko rin. Yung kanyang RPM ay halos sumasagad ng 12,000 RPM, pero lean siya, lean. Kulang ang supply ng gasolina. Sinong sumubok ako, tinignan ko yung aking spark plug, lean. So ginawa ko, sumubok ako ng 120. So maganda ang bigay, walang sinok, tuloy-tuloy yung response ng rev mo pag ikaw nananakbo. Para sa akin guys, yun lang, gamitin nyo 120, o pwede rin kayo sumubok ng 125 kung gusto nyo pa ng extra power, pero para sa akin guys, the best ang 120 na main jet. Kung wala naman kayong makita sa mga auto supply na ganung bilang na 120, pwede naman kayong umorder sa online. Kasi ako umorder ako din sa online nung tumubok ako ng ibang jettings na number, kasi nga medyo mahirap din siyang hanapin sa mga auto supply, kasi mostly kasi malalaki yung nasa 4K. So bihira ka makakita ng maliliit na bilang. So yan guys, maraming salamat sa pakikinig.
At huwag niyong kalimutan, sana ako inyong suportahan at i-like at i-share ang aking video. At i-subscribe na rin po ako at i-click na rin yung bell para maka-update kayo sa mga bagong video na gagawin ko at ituturo ko sa inyo kung ano aking mga experience sa aking Sigma. Maraming salamat sa inyo guys.